What's up mga ka-magic? Welcome back to my YouTube channel! Alright, so ngayon po ay ipapak naman po natin si Desiree. So didisturbuhin naman po sila natin. Alright, so dandan lang tayo ha. So hinain lang natin yung ating boses kasi tulog naman si Desiree. So ito naman ngayon kalokohan naman ngayon. Alright, so mga ka-magic, excited na ba kayo? So right, so makaw na tayo. Ready? 1, 2, 3. There we go. 1 hour later. Baliw ka yata eh. Nando ka na kinaglingan naman. Wala, no, overdose ka naman. Bakit? Nando ka man! Nando ka man! Doon mo, No, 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 no. ay, di ba, guys, hindi ka lang lango sa panapakot na kakaroon. Hindi ka maglango, hindi ka maglango, ha? Hindi ka maglango, hindi ka maglango, dyan. Oh, huwag ka, dong! Yan, nagay ka. No, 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 no. Nangagal man sa'yo, kung malakas. 2 hours later. Tulog na din, tala ka. Hindi bagay, hindi bagay. Duwangag, surang, duwang adik, surang. Dito ba? Yun ang mga ka-magic. Disolve naman natin yung kanyang pagtutulog. So don't forget mga ka-magic, subscribe and click na notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na video na bago kong kaloko. Alright, thank you for watching me. See all. Bye bye.
Eh.